Welcome back dito sa ating YouTube channel. So, ayun nga, na-miss ko nga mag-vlog. It's been a week since nung last upload ko. And yun nga, natagalan nga bago ako nakagawa ulit ng bagong vlog. But now, gagawa ako ng DIY nail extension. Nasa halagang 100 pesos is makakagawa ka na ng nail extension mo. So, ako kasi yung tipo ng tao na mabilis maputol ang kuko. So, kapag pinahaba ko yan, ayun, madalas napuputol. So, nagtingin ako sa Shopee, may acrylic nails doon na pwede mo siyang ikabit anytime and sobrang mura lang niya guys. Sa halagang 99 pesos, meron ka ng 500 pieces ng acrylic nails. And as you can see, ang ganda niya and very affordable lang siya guys kasi sa halagang 99 pesos, makakagawa ka na ng nail extension. So, if you want to learn how did I put this DIY nail extension, just keep on watching. So, ayun guys, as what you can see, kamay ko na lang muna ang ipapakita ko sa inyo para may demo ko kung paano ko siya gawin. So, ito na din yung mga materials na gagamitin natin. Meron tayong acrylic nails na nabili ko sa Shopee. Meron siyang 10 different sizes. Magkakaiba sila ng sizes. And meron din tayo nitong nail glue. Meron din tayo nitong dalawang nail polish na isang bobby mat, and meron din tayo nitong sassy nail polish na colorless. At syempre, hindi mawawala dyan itong nail buffer. Meron din tayo nitong dalawang cutter. Yung isa ay yung talagang acrylic nail cutter and meron din itong nail cutter. So, optional na lang to guys kung gusto nyo gamitin ito. So, syempre una, magsusukat ka muna ng acrylic nails dito sa may kuko mo. Bali yung piliin mong acrylic nails, dapat yung maluwag lang sa inyo. Huwag yung fit na fit kasi baka kapag nilagyan nyo siya ng nail glue is masakit na siya sa kamay. So, itong left hand ko na lang muna ang lalagyan ko ng acrylic nails and gagawin ko na lang off-cam itong kabila. So, una, syempre kukunin mo yung nasukat mong nails and then dito sa may likod niya, lagyan mo siya nitong nail glue. Kasi maliit lang yung nilagay ko kasi tatanggalin ko din lang ito mamaya. Gumawa lang ako ng sample sa inyo. So, kung ikaw gusto mo siya ng sobrang madikit, yung gusto mo yung permanent na sa kuko mo, pwede mo siyang damihan. And yung pag-apply mong ganyan, i-press mo lang siya. And make sure na wala siyang bubbles para madikit talaga siya sa kuko mo. So, ayan, tapos ko nang makabit and as you can see, sobrang haba niya and ayoko ng ganitong sukat ng kuko. So, ang gagawin ko, babawasan ko siya ng konti gamit ang acrylic nail cutter. Yun, kapag kontento na kayo sa ganitong shape ng kuko ninyo, pwede na kayong maglagay ng nail polish. So, ayan guys, for this nail polish, ang ginamit ko ay itong OMG Mirror Polish. And then, maglalagay na ako nitong sassy nail polish na colorless. It's the love shot. Ito na
nga yung final look na ginawa ko, and as you can see, ang ganda-ganda niya. Very pretty and napaka-affordable lang niya, guys. Anytime, anywhere, pwede mo siyang ilagay kung kailan mo gusto na magkaroon ng nail extension. Pwedeng-pwede kahit saan, kahit anong oras. So, ayun na nga, guys. Sana nagustuhan nyo itong video natin for today. Give me a thumbs up kung nakatulong ako sa inyo. And please subscribe to my YouTube channel for more videos. So, see you again soon, guys! Bye!